guys, good day. This is Chris once again, and today is Saturday. It's October 24, 2020. Today, we'll be cooking delicious Biko. So, if gusto niyo malaman kung paano ako magluto ng Biko, please stay tuned. So, these are our ingredients. Ito ang glutinous rice or yung pilit. Tapos ko na po siyang na-cook. And this is now the cooked pilit. And our gata, coconut milk, and of course our kinugay, the dark brown sugar, and our, what do you call this? Anis? Anis daw. So, simple lang. Pilit, gata, and our kinugay. So, first thing to do is, lulutuin muna natin yung pilit. Hugasan muna bago lutuin. Ang pagluto ng pilit ay same lang kapag tayo ay nagluluto ng ating bigas. Hi guys! So, while waiting, we are still cooking the pilit. So, meron na po akong nalutong first batch of pilit. Kaso, marami po kami, so hindi magkasya. Kaya nagluto ako ulit ng pilit. If we have more Biko, pwede natin siyang ibenta sa ating kapitbahay. Para matikman naman nila kung masarap ba ang niluto kong Biko. Are you ready? Yes? Ako kanina pa ako ready kasi first time kong magluto ng Biko. I'm a bit nervous kasi baka hindi masarap yung Biko natin. Walang kakain. Sayang naman yung perang binili natin ng ating mga ingredients. Good luck to me! So guys, let's begin cooking Biko. Dahil luto na po ang ating pilit. Nilagay ko na po ang ating gata. Hintayin lang natin kumulo ito. Saka natin ilagay ang ating kinugay. Char! Para tayong expert nito Honestly guys, I watched YouTube just this morning on how to cook Biko. Hindi talaga ako takot, no? Bumili talaga ako ng 2 kilos of pilit para magkasya sa aming lahat. And I'm very confident na masarap yung aking Biko. Kasi with love siya. Okay, we will now add kinugay. Slowly but surely. Okay, we will add a pinch of salt to balance the sweetness. Po, totoo nga po. Po, salamat. Ha? Ano yung sa'yo ba? Stop that. So, nandito na po ako sa aming dirty kitchen. Dahil ang tagal doon. That's why I transferred here. Yan, malapit na po siyang totally caramelized. After this, ilagay ko na po ang ating cooked pilit.
kita guys, pero maulan pa sa ta. Maulan pa sa taga. Kuan ani? Inukay. Kabawi lagi ta guys. Saan man ni guys? Lami magha ni guys. Oh, jadi lami kayo. Brown. Di amli ki chocolate. Hindi mo ka maklaro. Sarap. Sakto naman siguro ni guys. Amo nang ibalhin bay. Sakto na. Nahuma naman siguro ko guys, pero pamaol ani guys. Isaksmana pa ni. Hi guys, tapos na po ako magluto ng Biko and very successful po ang aking first time cooking Biko. So very delicious talaga. And ipapakita ko sa inyo ang aking finished product. And it looks so yummy. And here's my Biko. Ting-tadang! Nilagyan ko siya ng latik and peanut as toppings. So, yan ang ating Biko. First time kong gumawa ng Biko and later, titikman natin kung yummy ba talaga. So, are you excited? Try. We will now taste the Biko that I cooked. So, I have here my pamangkin. Are you excited to taste the Biko? Na yes! Yes. Lagwa pa kayo kami. Excited daw siya. Napay isa. Excited ka magkaon ng Biko? Yes. Da, yes na yes. Kamong duwa, excited mo? Yes. By heart. Hi guys! Sabi nila, qualified na po akong tumanggap ng orders. Pwede na daw akong tumanggap ng orders. Sa mga gusto kumain ng Biko dyan, so, text nyo lang ako. Okay, so, thank you so much for watching guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking video today. And for more videos, please don't forget to click subscribe button below and the bell icon. So, bye for now. Thank you for watching. Bye. Say bye. Bye.